Kumusta kayo mga padreng? Welcome back to my channel. Issue rin po ba ng motor nyo yung kapag nag-electric start tayo? Kala mo may cornec na lumalagotok. So may kinalaman po dyan yung ating Bindex kit. Kaya naman sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng Bindex kit. Kalimitan na pupudpud yung pinaka bola. Ganon din yung spring. Bumabaloktot. So, ayun, tinanggal ko na muna magneto. Dito natin makikita yung pinaka Bindex kit niya. So, minsan nagkakabewang na yung pinaka bola, yung spring. Minsan, umaatras na, umiikli. So, ayan yung pinaka bola niya. O, tanggalin na muna natin. Sinundot ko lang siya. Ito yung spring. Tapos, may pinaka parang pinyan na tumutulak dun sa bola. So, ayan, tinanggal ko muna lahat ng bola. So, kalimitan pag sira na yan, mga padreng, pag nag-start tayo, parang lumalagotok. Kala mo, mababaklas yung makina. So, minsan naman, umikot yung starter motor, hindi naman umaandar yung makina. So, yan din po yung pinagmumulan yan. So, tanggalin na muna natin yan. Papakita ko sa inyo yung nasisira dyan pagkatanggal. Isa sa mga nasisira, itong pinaka parang pin na yan. Diyan nakakabit yung ating spring. So, ayan o, napudpud na siya. So, ayan ang tumutulak dun sa ating pinaka roller o yung bola. Ayan o, napudpud siya. Ayan naman yung, ayan o, pudpud dito. So, mamaya papalitan natin yan. Papakita ko sa inyo na dapat hindi pudpud ng ganyan. 3 piraso yan. Diyan nakasuot yung spring. So, ayan o. Ito, medyo lumuwag na rin. Try ko munang higpitan yan. So, ito yung Bindex kit na sinasabi ko na papalitan natin. So, ito yung kanyang roller. May kasamang spring. Tapos, yung manipis na mahaba, yung pinapasukan ng spring. So, yun ang naging issue ng motor na to. Napudpud yung dulo. Ayan o, pudpud yung dulo. So, dapat ganito siya. Ayan o. Bali, 3 pirasong spring. So, dito yan nakalagay, nakasuot na ganyan. Ayan. Tapos, pasok lang natin sa butas. Yan ang tumutulak doon sa pinaka-roller. Sundutin ko. Baba mo naman na natin. Tapos, pasok lang natin yung roller. Ganun lang naman yung pagkasanyan. So, same procedure lang o paano natin pinasok spring, tapos lagyan natin roller, tapos okay na, pwede na natin ibalik. So, ganun lang siya mga padreng. Kapag narinig nyo na nag-start tayo na medyo lumalagotok, so yan yung issue. So, napakadali lang po magpalit nyan. Mga padreng, kung nais nyo magpagawa, pwede nyo po akong pasyalan dito sa Pulo Hermosa, Bataan. Tabing tulay lang po ako mismo. Or pwede natin pag-usapan yan. Message nyo po ako sa aking Facebook page. Mga padreng, tong motor nga pala na ito, hindi ko na maipapakitang mapapaandar natin kasi yung kanyang battery low bat na siya. So, sabi ni boss, bibili pa lang daw siya ng battery. So, ang sinare ko lang naman dito na kapag lumalagotok pag nag-start tayo,
So yung Bindex kit, yan ang ating pinapalitan. So marami na ako na-encounter na ganyan. Rosy 175, talagang lumalagotok. So thank you po sa inyo, God bless at mabuhay po kayo.